Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Panginakan na sikwala yang utwa maano salam madadalmon sa kalalintad na gusto kapipya ginawa. Mambagyan sira na mga tawap kababaya mamakinag sa mga bunibunian na di makanggulalan sa Maranao siyong. Sa di kong mambu mga idida na siya ka na ipapalilalilang din na iprinarinaw sa diyang gotoa andarudupa. Yang gusto abatiak na si Dato Amrola sangkaan mga dato. Presidente amin sa yang gusto pananadamak ko muna agiratan to betun na datong balingangkan. Gugyang gusto adarudupayan na babayakan na dasala kawarwar kiba saripya magarang balindong. Ayang kalalamin niyo ron sa group na so Francis Matayan. Sagi kung mamu pumakabagar ka no sa mga edida, nag-ibusyo tayo andang yung makalalaman. O di nabulay ko sa gyang kaya ranaw. Dasal ako arwar kumang dapat kalilang at tarapas sa malabang buwapin di nga ragalay ko abituan. Nawadeng kumpman na diyang maswa ko wasala kakagaptiyan sa diyang kaya rinarinaw sa ranaw na tarotop niyo ron. So kasi sa ubangan siya nasampur na ako di kang giginawa yung patapag pangampungan na sa yung daranaw. Sa kataya pamatinagan niyo wassalam. Magkainan tayo kinuwas sa marinaw. Wapunas sa malaywanay
penutulim bayarati dili enaran dengan di berdoa.
tobo ulugan suranu na gusto koki buluk perintah matanya intana madir aperisi sematanya kami nutus sami seinai bago apiakat dedayang naiapinikang gereng beraya maitangi sabab panagbilag dan sabab panagimarayin nabayukan danaray bauna pamatagak nakidekar berenang ngerang apang malurang nata